Hey guys, so in this video pag-uusapan natin itong Kuwa Kuma na NFT game. So matagal nating inaabangan to guys. Nandito na yung gameplay niya and lalaruin ko siya ngayon. Let's go! Pag bago pa lang kayo sa channel, huwag niyong kalimutan na i-click yung subscribe button and palike na din ng video and mag-notify kayo para pag may bago tayong NFT game, may bago tayong review, manonotify kayo And I kaagad. wish you the best of everything. So ipapakita ko muna sa inyo yung gameplay niya guys bago natin i-review. So i-click na natin yung start at ayan, nandito na tayo sa dungeon. At ayan, nandito na tayo sa user interface ng Kuwa Kuma. Kung makikita nyo guys, ang ganda ng graphics niya. And hindi lang si Grain yung character dito guys, marami pa. So ito yung first na character nila and siya lang muna yung malalaro natin ngayon. Papakita ko din sa inyo guys yung iba't ibang characters dito pero wala pa siya. Since beta testing pa lang tayo and maswerte tayo kasi matetest natin yung gameplay ng Kuwa Kuma guys. Makikita nyo naman dito, solid yung graphics niya, ang ganda. So dito sa user interface guys, makikita natin dyan yung mga token. Merong settings dito, may inventory din dito guys. Pwede nyong palit-palitan yung mga equipments ng character nyo. So makikita nyo naman dyan guys na napalitan na natin yung mga equipments ng character natin. At pwede rin tayong mag-enhance dito ng mga items. Meron din ditong skills. Pero mamaya na natin yung pag-usapan. Papakita ko muna sa inyo guys yung gameplay nitong Kuwa Kuma. So yan, nandito na tayo sa dungeon. And ang gagawin lang natin, maghanap lang tayo ng kalaban guys para ipakita ko sa inyo yung mga attacks nitong si Grain. So yan, may mga kalaban dyan. Kita nyo naman, sobrang makulay yung mga kalaban din. Ang ganda. So ito yung first na attack niya, umiikot. Meron siyang second na attack, yan. At meron ding normal attack na ganyan. So basically ganyan lang ang gagawin nyo guys. Papatay-patay lang kayo ng mga monster dito, magpapa-level up. So MMORPG din siya. So para sa akin, nakaka-addict yung itsura ng game na to. And I'm sure maraming gustong maglaro nito guys. Yan, sobrang ganda ng gameplay niya. At napakagaan ding dalhin. Ayun, may nakita tayong sword. So subukan natin kunin tong sword na to. Click natin yung inventory. Tapon natin yan para mapulot natin yung sword. And yun, napulot na natin yung sword. Pwede na natin i-equip yun mamaya guys. Yan, ikot-ikutan ulit natin to para mapatay sila. Every time na nakakapatay tayo ng monsters dito guys, may mga drop sila. Katulad nun, may na-drop. Kailangan lang natin gawin is pulutin yun. So ito yung pinakamagandang skill ni Grain. Yung umiikot-ikot. Kasi hindi siya pwedeng tamaan once na naikutan niya yung kalaban. Kasi nananakback sila guys. May nakita akong item dito, pupulutin natin, tignan natin kung ano to. So yun, nakakuha tayo ng ring. Ring pala yung item na yun. Punta tayo dun sa ibang part ng mapa para makita nyo. So kung pupunta tayo dito, sobrang dami ng kalaban, pwede natin silang ilure. Para isang ikot lang, pwede na nating patayin sila ng sabay-sabay. So ganyan yung ginagawa ko dito na magpa-level up. Second skill, first skill. So knockback pa rin sila. Meron ding dash ito guys para makaiwas. So ganun. Space bar yung dash. Okay. So umiiwas siya dun sa mga tira ng mga kalaban. Basic attack niya naman yung left click ng mouse natin. Pinaka-effective talaga na skill niya yung umiikot. Yun lagi yung ginagamit ko. Kaya naman na-excite ako dun sa mga ibang characters kung ano yung mga special attacks na pwede nating gawin dun sa ibang characters besides dito kay Grain. Ipapakita ko din sa inyo guys yung ibang characters. Itong Kuwa Kuma naman, hindi siya idle na gaming, hindi siya katulad ng ibang MMORPG na nilalaro natin katulad ng A3. Hindi siya naka-auto guys, kaya kailangan manual natin siyang laruin. Kailangan din ng practice dito para tumama lahat ng skill natin. At itong Kuwa Kuma nga pala guys ay nada-download lang dun sa Steam. So Steam ito. Kadalasan naman ng mga nilalaro natin nasa Steam katulad ng PUBG, Dota. So andun din itong Kuwa Kuma guys. At itong Kuwa Kuma naman is ginawa under sa Unity Engine. So hindi siya Unreal Engine guys. Unity lang siya kaya sobrang simple at sobrang gaan dalhin. So yan yung game ng Kuwa Kuma guys. At i-review na natin ngayon yung website nila. So balik na tayo dito sa starting point and punta tayo ngayon dun sa website. At andito na tayo sa website nila. Makikita na natin dito yung iba't ibang characters ng Kuwa Kuma. So andito yung first na character natin, si Grain. Ito naman yung mga NFTs. So yung mga NFTs dito guys ay yung mga weapons.
and characters. So NFTs din yung mga characters natin, yung mga runes, mga items katulad ng mga circlet, mga sword, mga helmet. So yan yung mga NFTs dito. So pwede natin siyang ibenta. Ito naman yung team behind the project. Dito si Carazo, siya yung CEO. Stephen, lead artist. Si Parker, lead game designer. Steven, lead combat designer. Miyu, marketing manager. Agnes, BD manager. Lance, BD manager din. Rain, concept artist. Henry, sound designer. Alisa, lead community manager. Ito naman yung mga partners niya. Polygon Studios, so under Polygon siya. Game Starter, AVG or Automatic Venture Group, OIG, Oracle Investment Group, Lavender Capital, GameFi, MM Labs, Babylons, NFTB, Scotty Beam. So yan yung partners and investors nitong Kuwa Kuma. Check naman natin ngayon yung Twitter niya kasi kadalasang nagpo-post ng mga tweets yung Kuwa Kuma. Makikita natin dyan na nagpartner sila nitong MetaStrike dito sa Rosion Finance World, and ito na yung game development. Pinapakita din nila dito bawat update. So make sure na follow nyo yung Twitter nila guys para maging updated kayo, or pasok kayo dun sa Discord nila. Sobrang ganda din ng mga artwork nila, katulad na lang nito, Grave Digger, isa siyang elite na monster dito sa game, and na-feature siya dito guys sa Game Starter. So andito yung mga games like Chibi Dinos, Cyber City, yan lang yung mga alam ko, and itong Forgotten Chain siguro ito kasi ganyan din yung logo ng Forgotten Chain. Yan yung partnership announcement nila ng Babylons Kuwa Kuma. Sa mga nagtatanong naman kung kailan yung IDO nitong Kuwa Kuma guys, TBA pa lang siya, so to be announced pa lang yung IDO niya. So based naman dito sa website nila, Kuwa Kuma is a play and earn MMORPG packed with immersive combat mechanics set in graphics intensive metaverse. Get token and NFT rewards as you fight in epic battles. So yung NFT tsaka tokens daw guys ay makukuha natin habang nakikipaglaban tayo doon, habang nagpapa-level up tayo doon sa mga dungeons ng Kuwa Kuma. So ito yung mga pwede nating gawin. Pwede tayong mag-explore, discover the breathtaking medieval fantasy continent of Laria, which is the place na kung saan tayo naglalaro. Laria yung tawag doon, filled with NFT treasures. Tapos pwede tayong mag-collect and of course battle, craft ng mga items. Tapos yan, world boss guys. NFTs, pinakita ko na sa inyo kanina yung mga NFTs and partners. So yan guys, yung review natin about dito sa Kuwa Kuma. Talagang inaabangan ko itong game na to, and sana maging okay na yung market para i-release na nila yung token ng Kuwa Kuma guys, kasi for sure maraming magiging interested dito sa Kuwa Kuma na game. So yan lang guys yung review natin sa Kuwa Kuma. Pag bago pa lang kayo sa channel, i-click nyo yung subscribe button, click nyo na din yung notification bell, set nyo yan sa all para every time na meron tayong bagong review na NFT game, manonotify kayo. Yun lang guys, maraming salamat, bye bye. Disclaimer: this content is for education and entertainment purposes only. Galaran TV does not provide investment advice. The information is being presented without consideration of the investment objectives, risk tolerance, or financial circumstances of any specific investor and might not be suitable for all investors. Past performance is not indicative of future results. All investing involves risk, including the possible loss of principal. Some videos have benefactors. Always do your own research. Never invest more than you are willing to lose.